Hi guys! Welcome back to my channel. This is your ate Jologs again. Guys, ang gagawin namin for today, ang gagawin ko ngayon, magpapahasa ako ng mga nipper. Kasi yung mga nipper namin hindi na nakakakagat. So, tumawag kami ng isang mga hasa dito sa buong Kuwait na, ayan. Ayan yung ano niya. Ano tawag dito? KUDDUSH hasa nipper. Ayan. Ito siya. So, ito siya naghahasa. Ayan. Naghahasa. Ayan. So, lagi siya yung tinatawag namin kasi yung paghasa niya talagang pulido. Pag hindi namin gamay yung gawa niya, pinapaulit namin. So, okay lang sa kanya. So, ayan siya. Number. Kung gusto nyo guys magpahasa, kung nandito man kayo sa Kuwait, ilalagay ko yung phone number ng KUDDUSH. Ilalagay ko yung number niya para tumawag na lang kayo dun sa kanya. Ayan, yung KUDDUSH. Ibababa ko sa description, ibababa ko yung number niya para just in case na kailangan nyo magpahasa ay dito na kayo tumawag kasi tested na namin po siya. Ganon. Ano siya mag-nipper pulido. Pag halimbawa nag-nipper siya today, for example, tapos itatry namin sa aking mga cuticle line, tapos hindi pa okay, pinapaulit namin. So, okay lang sa kanya. Ganun. As a friend na din namin yan. Kasi lagi na siya. Every month kami nagpapahasa. Although, ang proper na pagpahasa ng nipper, guys, ay every week dapat. Pero kami dito, nagpapahasa kami every month. Kasi ayaw namin yung mga nipper namin na mapudpud. Yung alam mo yung tipong pudpud na pudpud, yung wala nang makakakagat, ganun. Kaya, every month kami. So, yeah, I will put in the description in my YouTube channel. So, okay, the number of this one is 66280745. The number of brother KUDDUSH nipper hasa. Ayan. So, ayan siya. Kulo-kulo daw maganda. 66280745. Ayan. So remember guys, KUDDUSH nipper, pusher, scissor, sharpening, KUDDUSH, swing. I like this one. Say hi, brother. Hello, brother. Good. Yan yung mga nipper namin. Yan, papahasa namin yan. Tsaka ito, yung nipper ko, sarili kong nipper. Ayan, mga sarili kong gamit, guys. Isa lang yung papahasa ko, guys. Kasi ako ay madaming nipper, pero hindi lahat ginagamit ko. One at a time.